Magbubukas kami ng aming konting lamang alkansya kasi Ginagika na yung kasi wala pong masyadong pumapasok na customer tsaka nagsirado kami ng tindahan. Kaya huwag kayong mag-expect na marami po siya ngayon. yan. Konti lang laman niya. Ano para makita din. Yan. So, bubuksan na natin and 3, 2, 1. Kung nakikita nyo, may scotch tape. Nakarang taon pa to. Ginamit lang ulit namin kasi tipid tayo sa alkansya. Nabibili natin yung pinambukas natin ng alkansya. Nabawasan yung money natin. Kaya ginamit na lang ulit hanggang pwede pa. May papapel pa ako, 3 papel. Sana punta yung ba ano? Na-scam ni tita? Sabihin nyo yung totoo, saan napunta? Na-scam ni tita, no? So, let's go! Bilis mo naman magbukas, Kinlad. Yun! Ilan yung Oh, papel may mo? tatlong papel din na to. Oh my God! Ang dami na rin kahit pa paano. Takita mo. Yan. Oh my God! Ang dami na rin kahit pa Hindi paano. to wala kaming tigpipiso dito. 5, 10, 5, 10 lang to. Kababa mo pa. Yan! Bibilangin Yan. na natin 5, siya. 10, 5, 10 lang to. Tapos ito, di naman alam. Ay, may 50! Ewan ko magkano Diyos ito nga. ko, Day. Hello, may 50, Day. 20! Gunting. 20 kag 50! Ikaw, may kwarta na ta pambili. Pugas. Na? Kita nyo? Huwag kami di kwarta nga pesa. Puro na tiglima kag pulo. Yan. Te? Ano May na? 50! Oh, may 50. Thumbnail. Oh, may garapat. Paano ka nakapasok dito? Ano ka? Yan. Thumbnail. Isa pa. 1, 2. Yan. So, mon nga kwarta. Kwantahon. Ano nga yung kwantahon? Ano yung isisod? Isod. Kwantahon? Isipon. Sipon. Hindi may isa yun eh. Basta. Amo na sa. Oh, bilangin na natin. Sige, ilaw na ilonggo na kami. Sige, 100. 10, 20, 30, 40, 50. Daw-damo naman ko ka mas-scam sa inyo ba? Grabe daw-damo naman ko mautang ba? 100 na to, guys! Daw-damo gid ko sa mautang ba? Grabe At ba daw? dahil hindi ako sure sa pagbilang ko, ulitin ko to ulit yung 100 na to. Daw-damo gid ko sa mautang sa ila ba? Grabe ba? 60, 70, Sa mga makalang guys, sa ilan ka magbilang. wait lang. Lo, ewan ko natuloy ko kasi kinaupo ko eh. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ha? Ka lang magbilang. Okay. 10, 20, 30, 40. Ay! Yan. Nakikita mo, nakikita ko din. Hindi na siya mag-yuko. Sana mag 500. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tingnan mo. 10, 20, 10. 30. Ito din 10. 10. Parang magpa 500 pa ako dito. Wow! Damo mas-scam tita ba? Excited siya, guys. 20, 30, 40, So, yun guys. Bilang-bilang lang. So, naka 500 na ako. Wow! Amazing! Amazing. Pero, kung nakita niyo sa video namin dati, mas marami pa dito yung na, ano namin. 60,
Naipon. 20, 30, 40, 50, 100. Oh, 500 na rin akin. Bugbas damo yan eh, putot nga ipon na grabe damo. Mas scams tita, Ria ba? Excited siya. Saan yung buto? Ang buo? Saan yung ano ang buo? 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Sampo. May ano ka pa, di ba? Natirang pera? Bilang ba yun? Ay, hindi pa pala. Buuin mo na mamaya. Ano yan? Meron akong 590. 590. Ito Ako pa. meron akong 630. Grabe. Hindi lang kupit. Siguro sa putot sa tindahan. Sa damo yun. Wala. Putot at kupit pa. Eh ate, mami ko si ate. Binibigyan kasi ako ni tatay. Pugid sa ilang na taga. Ano tatay mo bunjing. Ano yun? With pay. With service yun. Oo, hindi yung libre guys. 20. Baliktad ba? 20. Tapos yung isa 50. Yung isa. So excited na ako para dito sa isa. Sana 100 to. Joke lang. Yan. Sana 100 Ay, to. 50. 50. 50 is 100 na. Oh, naka magkano ka, Tots? Wow! Wait lang guys. Ay, dito namin pala nilalagay sa straw para hindi siya makagat ng daga or mabasa tas mabulok lang. Sinong turo sa inyo yan? Yung nagbibideo. Bastos. Oh, magkano? Mga magkano kaya mahihiram ko dyan? Magkano mas scam ko na naman? Ang sama na tingin ni Putot sa akin. Dakilakay kasi ng utang ko kay Putot. Mahigit pa 1,000 utang kay Putot eh. Hindi naman nakakaya utang yung ipapa mo yun eh. Nandun yung sa Gcash di ba? Oo. Wala akong sinabi inutang mo. Oh, inutang ko talaga, Tots. Sama-sama na lang tingin mo sa akin, Tots. Bila natin interior yung bike. 600, ano? 600. Grabe, 100 ka na. Shock ako ba, putik yan? Di ba 500? 600. Tapos ito 90. Ano nga lang? 50, 60, 70. Mahirap magbilang ng ano ba? Yan, 100. 600, 700. 30. Ha? 700. Magkano sa'yo? Sa akin, 750. Kayo naman, winner na naman si Ate Putot. Ang grabe naman si Ate Mimi. Winner naman si Ate Mimi. Magkano naman kayo pahiram ni Ate. Ta, dyan man. 10 yung ano mo lamang. Scammer. 30 ako, 20 lang. Ah, bang thumbnail mo na. Rich kid. Wait lang. Ano yung lahat ng nakuha namin? Magkano? Meron ako 730. Tapos kay Tutski. 750. Oh, ngayon winner. Nakaraan kasi naka 2,090 si Ate Yamyam. Si Ate Mimi naman naka 1,970. So, na-scam siya ni Tita Rhea. Charoting. May mga pera pa sila sa akin, guys. Yung ibang pera nandun sa Gcash ni Papa nila. Ah, nag-ipon sila. Nagpinabuksan namin ngayon kasi yung sobrang hina ng negosyo namin ngayon. Nagsarado pa yung tindahan namin kasi yung may-ari ng bahay na inupahan namin, nag-ukay-ukay sila. So, nahiya naman na kami na may kapagsabayan dun sa labas. Naglaylo muna kami. Tapos, ang hina sobra ng ano namin, shop, repair shop namin. Minsan na may pumapasok na pumapasok na pagawa kasi simpleng tao, wala rin pera. Kaya, gipit talaga kami ngayon. Kaya, nag-iipon sila para may Ang kain. oh. Ito naman yun sa akin, guys. Nag-iipon naman ako. Yan. Yung laman niya nakaraan, kinuha ko na yan. Sa 1.3 na yung kinuha ko dyan. Nung natira dito ngayon, yung tagbe-20 na lang ng mga buo na bilog na tagbe-20. Kasi kaya nga tayo nag-iipon just in case na magipit-gipit, may dudukutin tayo. May dudukutin tayo. Oh, di ba? Yan ang mga anak-anakan ko. Saan dito na kayo nakaipon sa bahay na to? Sa bahay niyo nakakaipon kayo? Hindi. Mas gipit na gipit mo. Pag inulog mo, kukunin na din mamaya.
Ah. Sige guys, dapat may ipon kayo kaysa hanggang bata pa kayo. Siyempre. Patunan yung mag-ipon. Kasi para pag naman kayo, mawala man kayo ng pera, may dudukutin kayo. Kaya dapat mag-ipon kayo. very good. Sino nagturo niyan sa iyo mag-ipon? Hindi. Behind the cam. Wala ka, bad yan